Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, it's me again, Ms.LORADEL. So, for today's video or for today's vlog ay mag-unboxing po ako. So, ayan, mag-unboxing po ulit ako. So, ang i-unbox ko po today is gamit naman po siya sa bahay. So, or gamit po siya sa kusina. Magagamit po natin siya sa ating kusina, lalo na kapag nagluluto tayo. So, importante po 'yon. So, ito na po siya. Tadan! So, ayan. So, ang tawag po dito guys, pag sinearch nyo siya sa, sa Shoppe. So, sa Shoppe ko po siya in order. Sa Shoppe ko po siya nabili. So, ilalagay ko na lang po dito sa gilid yung shop nila. So, ayan. So, ang tawag po dito, pag sinearch nyo ay, ay Miracle Stainless Knife. So, ayun. Nakasit na po siya, guys. Ganito po. Sit na po siya. Kompleto na po. So, nabili ko po ito sa halagang, nakalagay dito eh. 348. So, ayan. 348. Ayan po. Hindi kita. Basta 348 po siya. So, tara, simulan na natin. Buksan na natin to. So, ayan guys, ito na po yung box ng ating Miracle Knife, Stainless Knife. So, ito na po yun. So, bale, ito po siya lahat. So, iisa-isahin po natin siya ilabas. At ipapakita ko po sa inyo, isa-isa. Okay, simulan na natin. Madali lang naman po siya buksan. Wala po kayo idea kung paano, sira. So, ayan. Nabuksan ko na po siya. So, ayan. So, una, ilalabas natin. So, mayroon siyang ganito. Una, may kita kayong ganito. So, ayan. Okay, so, first is, ito. Maliit lang po siya. Ayan. Okay, first pick is, ito. Maliit lang po.
So, ang nakalagay po dito na pangalan is, ayan, pairing. So, ayan. Nalagay ko din po dito sa gilid yung, ano niya, yung pangalan po. So, ito na po. So, meron na po tayong nauna. Okay, next naman is, ito. Ayan. So, stick. Tawag po dito ay stick. So, ayan. So, may number 2 na tayo. Okay, next, number 3 is stick pa rin. So, stick number 2. Ayan. Parehas lang. So, may dalawang stick na tayo. Next is, so, stick number 3. So, stick pa rin siya. Ayan, o. Parang ngipin. Ayan. So, maganda po siya, guys, kasi sobrang kapal po. Ayan, makapal naman po. Ayan. So, maganda pa rin po. Next naman is ito. Stick ulit. Stick number 4. So, may 4 na tayong ganito. So, bali 4 po yung kasama niya na katulad nito. Bali 4 po. 4 na po sila. Ayan. Wait, 4. Okay, next naman ay ito, ayan. So, yung nakalagay dito is fillet. Ayan, fillet. Ito naman yung fillet nila. So, ayan. So, ayan po. So, makapal pa rin po siya. Okay, nakailan na tayo? 1, 2, 3, 4, 5. So, 6 na. So, next naman ay unahin natin maliliit. Ito. Oh, so, meron po siyang pang cheese. Ayan o. Ayan o. Para po talaga siya sa cheese kasi, ayan o, may nakalagay na. So, tanggalin natin sa plastic. So, ayan. Ganyan po siya. Mayroon po siya dito. Ayan. 2 tusok po. Matalim po. So, ayan. Ganda niya po. Ganda niya. Wow. Okay, next naman ay meron na po siyang kasamang ganito, ayan, yung malapad na pangtadtad. So, ang tawag naman dito ay chop scoop. Pang chop siya. Chop scoop. Tawag dito. Ayan. So, ayan. Makapal din po. So, maganda naman. Maganda. Mukhang sulit yung ano natin. 400 plus. So, next ay ayan, ito. So, bali, ito talaga yung habol ko dito. May ganun. So, ayan. Ito. Ito po siya. So, ang tawag naman dito is rock and chef. Yan. Rock and chef. Ayan o. May nakasulat po kasi sa ano dito yung pangalan niya. So, bawat kutsilyo po may pangalan dito. Next naman is ito. Tadan! Ito mahaba. So, may 2 tusok din po siya. Ayan. At parang ipin.
So, ang pangalan naman dito ay slicer. Ayan. Slicer. Next naman ay ito, haba. Sobrang haba. Ayan, haba po. Ganito po siya kahaba. So, ayan. So, ang pangalan naman niya is craver. Ayan. Ayan. Tusok ako dun. So, ayan. Next is ito ulit. So, bali dalawa po yung ganito natin. Dalawa po yung ganito niya. So, ayan. Slicer. Ayan. Bali dalawa po siya. Dalawa po. Okay. So, last is may pabonus po. Ayan. Ito po yung pabonus nila. Gunting. So, ayan. Yun lang po, guys. Yun na po ang laman ng box. So, ayan. Wala na po. So, bali, ano lang po siya. Wala. Ito, dalawa nito. So, tapos, isa. Then, isa. Ay, ito yung apat to eh. Puro ganito. Apat. So, bali meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, meron tayong 12 pieces na iba't ibang klase ng kutsilyo. So, at may pabonus pang isang gunting. So, yun lang po guys. So, yun lang po yung unboxing natin today. So, yan na po. So, napakita ko na po sa inyo pa isa-isa. So, maganda naman po siya kasi ayun, kompleto na po. Marami po siya sa halagang ano lang? Ano nga ba yun? Sa halagang wait. So, sa halagang 348 pesos. So, kasama na yung shipping fee niya doon. So, sa 348 pesos. So, yung shop pala, ilalagay ko na lang po sa, yung shop nila, ilalagay ko na lang sa description sa baba. So, tingnan nyo na lang po sa description dun sa baba. Yan. So, yun lang guys. So, sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe dyan, so, please subscribe my channel, Ms.LORADEL STYLE and Tips. So, nag-upload po ako ng mga unboxing video and tutorial video about YouTube at marami pang iba. So, yun lang guys. Huwag nyo na rin po kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. So, yun lang po guys. That's all. Thank you. Bye-bye. Thank you.